Matapos ang operasyon ni Lena ay hindi pa din sigurado na ligtas na ito dahil sa dami ng nawalang dugo. Sa pagod ay nakatulog ang magkakapatid sa park at nang may makakita sa kanilang lalaki at makita ang cellphone sa bulsa ni Celine ay pinag-interesen iyon ng lalaki, pero agad niya itong naramdaman kaya nakipag-agawan sila sa lalaki. Hindi naman natuwa si Melda sa pagkilos ng mga pulis dahil hindi nahuli ang magkakapatid, lalo na nang malaman niyang tutuloy pa din sa biyahe ang asawa kasama ang mama nito, kung maari daw ay ipagpaliban na muna nila ang biyahe lalo na at kamamatay lang ng anak niya. Nang mga tuwiran si Dominic na kailangan ng mama niya na magpa-check up ay sinumbatan ito ni Melda na wala naman talaga itong concern sa pamilya niya na tinutulan ni Dominic, madami na din naman daw itong naisakripisyo para sa kanila ng mga anak ni Melda. Nahabol nila sa lalaki at nabawi ang cellphone, pero sa malas ay nalaglag iyon ni China at nashoot sa kanal, inalala ni Kerry na nasa cellphone na iyon ang ebidensya nila laban kay Leo, paano na nga nila mapapatunayan ang ginawa nito kay China kung wala na silang hawak na ebidensya na sa klolohan ng mga tanod ang magkakapatid, nang maging familiar sila sa tanod, inakala ng mga ito na artista ang Serrano Sisters, sa puntong iyon ay minabuti na ng magkakapatid na magpaalam sa mga ito dahil baka maalala pa nila na baka sa balita pa nila makita ang mga ito at pinaghahanap ngayon ng kapulisan. Nang maggabi na, Humanap ng matutulugan ang magkakapatid, sa isang saradong kainan sila napadpad, sa gutom at pagod ay nakatulog din ang tatlo pero sabay-sabay silang nagising ng magkaroon ng iisang panaginip, ang ina nilang si Lena, may nangyaring hindi maganda sa ospital. Nang makatanggap sila ng tawag mula kay Tita Remy, isang balita na nag-flatline ang ina nila at baka hindi na nila ito maabutang buhay. Maka-recover pa kaya si Lena? Hanggang kailan magtatago ang Serano Sisters?